Hello guys! Panibagong araw, panibagong yugto ng buhay. So grabe, pinuyat ako ng maling tao. Hala! Ganun ba talaga kapag walang pasok kinabukasan, yung tipong magpupuyat ka hanggang 2 AM. Tapos, bigla akong naalala. Hala! Ngayon pala yung OJT namin. Tara! So nagkape na nga tayo para hindi tayo malutang mamaya habang nakikipagplastikan tayo sa mga supervisor. So yung tasang gamit nga natin, yung souvenir na natanggap ko, naging substitute ako ng binyag. So grabe pala, talagang napuyat talaga ako niyan. Tapos dahil nga sa ligaga ako, namili na ako ng mga uniforms. Ito ba yung susuotin ko? Ito ba? O ito ba? Malay mo, pwede rin ito. Malay nyo, pwede pa tayong magsuot ng dress. O diba, unang araw pa lang sa pagkikipagplastikan mo sa mga supervisor mo, kuha ka agad. Para wala po tayong makalimutan, chinek ko na yung ating mga requirements na kailangang ipasa mamaya. May DTR tayo at yung mga iba medical certificate and of course, the parent consent. Siyempre, makakalimutan ba natin yung ID, yung pinaka-importante sa lahat? Siyempre, dahil 9:30 pa lang yung pasok natin, nag-browse muna ako sa messenger, baka may mga announcement ang instructor namin. And tama nga, nagulat ako, meron nga. Grabe naman. Kailangan ba palang mag-report? Tara na nga. Siyempre, maliligo lang ako. Langan naman na pati pagligo ko, kasama ko kayo. Di makita nyo ang kuweba. And nagulat nga ako kasi nga may nagpadala ng pagkain, ng merienda. Kaya nga, napagdesisyonan ko na idala na lang ito sa office. And then papasok na nga tayo and then naisip ko, paano kaya ako makikipagplastikan sa mga supervisor? Sabi ko, ay bahala na basta may libreng merienda. Itong dadaanan ko, hindi ko alam kung buwis buhay o magpapakamatay na lang ako para matapos na ang buhay. Ito nga hindi nga natatapos na kalsada ang magiging topiko namin ni Mayor. Baka naman, bilis-bilisan naman yung proseso. Pumunta na nga kami at napansin ko, nagkakaroon pa namin dito ng road widening. Nandito na nga tayo sa Santa Cruz Public Market. Kung makikita nyo, meron po tayong tag doon na naka-imprinta. Siyempre, marami kaming pondo. Ibang-iba dito sa Santa Cruz kasi pagpasok mo pa lang ang sasalubong, no parking. At nakita ko na nga ang mga asungot, hinihintay pala ako. Mabuhay! Bayan ng Santa Cruz. Kung makikita natin dito sa kabilang sekta, ay meron yung mga asungot nating classmates. Heto yung mga nakakalungkot na parte, yung wala naman nakakatawa, pero tumatawa ka. Yung tipong ikaw rin yung natatawa sa sarili mong mga jokes. So yun na nga, pinapasok na nga kami para ma-introduce kami doon sa HR. So, pinapasok nga kami sa ABC Hall para sa orientation at para mag-guide rin kami kung kailan kami mag-uumpisa. So, tapos na nga ang aming orientation. So, hindi muna kami mag-uumpisa ngayon kasi nga marami pang mga nag-i-immersion and kailangan nilang tapusin yun in 2 weeks bago kami. Pero wala kami magagawa kundi uuwi at babalik sa aming mga sari-sariling bahay. Ikakain na lang namin ang aming hindi pagtuloy sa OJT para naman mahimasmasan yung aming loob.